brethren, have a blessed day. Our third topic for our general Bible study is about suffering of the Lord. And our subject is today is entitled Seven Last Words. The seven last words of Jesus Christ, uttering at the cross before He died. In the book of John chapter 10 verse 33, Jesus answered him saying, "For a good work we do not stone you, but for blasphemy, and because you being man, make yourself God." Ito po ang nagiging kaso po ng ating Panginoon. Yung pabubusong. Yung ginagawa niya yung sarili niya na equal with God. Na ipinapakilala niya sa tao na siya at ang Ama ay isa. John 10:30. John chapter 10 verse 30. And I and my Father are one. And even in the book of John chapter 14, when the disciple Philip asked the Lord Jesus Christ, "Show us the Father, that we may satisfy us." Kasi hinahanap nila yung Father na lagi niyang binabanggit. He always mentioned the Father. Kaya sinasabi ng ating Panginoon, "My witness is my Father. Do you believe that the Father is in me and I am in the Father?" Kaya tinanong po ni Philip yun nung samantalang na pinapakilala niya yung kanyang sarili na He is the way, the truth, and the life. And no one come to the Father but by me. And the following verse, the Lord Jesus Christ said, "I've been so long with you, Philip, until now you have not known me. If you have seen the Father, you have seen me, you have seen the Father." So malinaw po na kanyang mahalaga at nung kasama-kasama siya, hindi siya na talaga yung Ama. Dahil hindi naman talaga nagsisinungaling ang ating Panginoon. Kaya kung titingnan po natin ang Biblia, dumating dito po si Emmanuel. Siya yung hula in the book of Isaiah, chapter 7, verse 14. At natupad po yan sa Matthew chapter 1, verse 23. Na ipapanganak, God is with us, Emmanuel. Habang nandito po nagmi-ministry ang ating Panginoon, hindi nandito po ang ating Panginoon Diyos, hindi ibig sabihin na naiwan siya sa langit. Kasi ang Diyos po ay Diyos na napakalaki. Ang kanyang trono ay ang langit at ang kanyang tungtungan ay ang lupa. Kaya ganun po ang kanyang kaso talaga kung bakit siya na-crucify ay tinatawag na blasphemy. At yan po ay makikita po natin sa Matthew chapter 9 verse 6 nung hinanapan po siya ng mga scribe, mga Pharisees, mga religious leaders, that the Son of Man has the power to forgive sins on earth. Doon lang po sila nakakita. At maging sa Luke chapter 13 verse 14, siya ay nagpapagaling pagka panahon ng Sabbath day. Kaya hinanapan po siya ng butas. Hanggang nung napuno na po ang mga high priest. Kaya nahanap na po sila sa John chapter 8. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Kaya inano po nila na siya mga Abraham ang kanilang father. Kaya lalong babatuin siya. Sinabi niya, "Before Abraham was I am." Kaya sabi niya sa John chapter 8, you die in your sins if you don't believe that I am Him. Yung I am He doon po, nagpipertin po yun sa kanyang pagka-Diyos. Kaya talagang dito po siya pinanatan po sa blasphemy. Yun ang pinakakaso niya. Kaya dito po, titingnan po natin kung bakit dito papag-aralan po natin bago po siya namatay. Jesus Christ uttered 7 last words. At yan ang papag-aralan po natin.
The book of Luke, chapter 23, verse 34. Then Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do. Oh. Panginoon Diyos, patawarin niyo po sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Bakit po? Ay nung nilitis ang ating Panginoon, wala naman po talagang kasalanan. Oh, pati si King Herod po, naghugas nga po siya ng kamay. Sa book of Luke, chapter 27. Naghugas po siya ng kamay. Pinipilit niya po na iligtas si Jesus Christ kasi wala talaga siyang kasalanan. Maging yung nag-witness pa, yung asawa niya. Abay, napagabang ako kaninang gabi. Itong tao na ito, matuwid. Kaya halos talagang meron silang kaugalian po na pagkapistahan ay may pinapalaya. O anong kapalit niya? Si Jesus Barabas. O, binili po nila si Jesus Barabas na isang tulisan, isang magnanakaw. O, sakit sa lipunan. Samantalang ito walang kasalanan. Kaya si Herod po, anong gagawin ko sa kanya? Hindi siya mag-prevail sa sigaw ng tao. Crucified him. Crucified him. Why? Because he blasphemed. Yung blasphemy po ang kanyang kaso. Marami na po, naipon na. Kaya sinabi ng ating Panginoon, forgive them, for they do not know what they are doing. Kasi kaya ng Diyos na puksain po sila. Pero hindi ginawa ng Diyos yun. Dapat ganun din po tayo. Maraming nagka-character assassination sa iyo, sinasaktan ka. O sa ngayong Semana Santa, yung sineselebrate po natin yung kamatayan ng ating Panginoon, abay magpatawad na rin po tayo. Kung marami na po tayo mga tinatanggap ng mga accusations na hindi naman totoo, di patawarin mo na lang, lalo na pag mananampalataya ka. Ganon din na sabi natin, forgive them. Ganon lang po, magaan po, tingnan nyo. Bakit po? Ay nako na ni Kristo yung ating mga kasalanan Kaya pag sinabi, Lord, forgive them. O kung nagkasala sila sa iyo, at kung ikaw naman nagkasala sa kanila, Lord, forgive me. Hindi ko na ulitin, Panginoon, pasensya na lang po. Na-compromise lang po di ba? Kaya nga, sa ganitong pagkakataon po, lalo na, ngayon lang yung Holy Week po na nagsama-sama tayo. Sa totoo lamang po. Halos dati Holy Week, di ba? Meron tayong mga ginagawa, mga penitensya, mga sakripisyo. Ako naalala ko po, nung ako'y hindi pa talaga mananampalatayang lubusan. Ako po, pagka tuwing Holy Week talaga, nilalakad ko po yung grotto. Magmula sa Quezon City po, sa Bonifacio, doon lang po ako nakatira. Lakad lang po yan, walang tsinelas po. Kaya pagdating ko po sa grotto na, layo po nun. Paltos-paltos na po yung bako. Pero, ganun pa man, nagiging kagaanan naman, magaan naman. Pagkikita mo naman yung kapangyarihan ng Diyos, hindi ka lang niya pababayaan. Kaya lang, siyempre po, nung tinawag na po tayo, nadagdagan na po natin na yung kaalaman, hindi na pala natin kaya pahirapan yung sarili po natin, kasi naghirap na po siya Kinuha niya na yung kasalanan na po natin kaya dito po, nabanggit niya po yun kasi daming ginawa sa kanya ng tao Kaya Panginoon, forgive them, no? Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. In the book of Luke 23:43, and Jesus said to him, surely I say to you today, you will be with me in paradise. Alam niyo po, habang nakakrusify po ang ating Panginoon, may dalawa pong magnanakaw po ron, isa sa kanan, isa sa kaliwa. Yung isa sa kaliwa, nagkutya ng nagkutya. Samantala yung nasa kanan, marapat lang na tayo ay crucify. Kasi ginawa natin ito. Para termo ito, just man, matuwid ito, walang kasalanan ito. Walang makita, walang magitang butas. Pero, di nagpakaawa yung isa. Yung isa nagmalaki. Iligtas mo yung sarili mo kung ikaw tunay na anak ng Diyos. O yung isa naman nagpakumbaba. Sabi niya, sana po, sama mo ako sa paradise. Ano sabi ng ating Panginoon? Today,
you will be with me in paradise. O kaya pag nasa Lord po tayo, no? Tinatanggap po natin siya, lalo po ngayon, mga tao po ay talagang sabi na po natin ng mga balisa, talagang parang mga tupa na naliligaw, natutuyuan, na may problema po kung saan manggagaling pagkakastusin, may pangako po ang gobyerno, pero kat wala sa kanilang kamay. Hindi sila sigurado. Itong virus po na to, laganap po. Hindi naman lang po dito sa bansa po natin. Magiging malalaking bansa po, problema po nila. Ang mga doctors po natin, mga frontliners po natin, mga doktor na po yun. Oo. Dahil hindi naman nila matanggihan yung mga pasyente na dumarating. At yung mga history nila, hindi naman nila alam. At yung iba, hindi naman nagsasabi ng totoo. Kaya naawaan po sila. Ay kaawa-awa po, mga doktor na po yun. Alam po nila kung paano ingatan yung kanilang sarili. Kaya wala po exempted sa COVID-19 na to. COVID-19 na to. Kaya tayo po, wala tayong ibang gagawin, Lord. Yung tubo mo lang. Yung kamatayan mo lang katapat niya. Kaya nga meron tayong ganitong pag-aaral po. Para naman ma-encourage po tayo. Talaga naman lalakas po tayo. Dahil meron tayong salita ng Diyos. May banal na espiritu po tayo. Meron tayong mga fivefold ministry sa iglesia, sa church. Meron nananalangin po na pastor, na evangelist, teacher, apostles, prophets. Pero po hindi tayo iniwan ng Lord. Naluhaan. May tagalib, may comforter po tayo. Yung kanyang banal na espiritu. Ganun po kabuti ang ating Panginoon. Kaya gusto niya makasama niya po tayo kahit sa ganitong panahon. Kagaya nung isa, nagpakumbaba po siya. Ganun din po tayo. Siyempre, nung una, taas-taas po natin. Bakit? Isagana po tayo Pagdating ka problema pero dumating po yung ganito. Wala tayong magagawa. Ngayon po, walang mayaman. Walang mababa ngayon. Walang mahirap. Pantay-pantay po tayo ngayon. Kaya walang pagmamalaki ngayon. Kaya nga sabi ng 1 Corinthians ako po, ang pagmamalaki ko, yung aking pananampalataya kay Kristo. Yun lang po, may pagmamalaki ko talaga. Yun din ang papangaral ko po. Kasi may pag-asa pa talaga tayo Pagka nakatungtong tayo sa pangako ng Diyos, may pag-asa po tayo. Maring apektado tayo at minsan may kunting takot, pero nangingibabaw po yung mga pangako ng Diyos. Nangingibabaw po yung pag-asa na binibigay sa atin ng Lord. Nangingibabaw po yung proteksyon ng Diyos. At yan ang gusto ng ating Panginoon. Kaya nga, sabi niya, nais ng Diyos na doon tayo sa paradise. Pero the word paradise in your mind. Pag sinabing paradise, di ba? Ang sarap, parang kapayapaan, parang kagalakan ng nandun. Pero may itong nagkutsa na ito. Yung iba nga, mataas pa mataas pa, wala na makain. Mataas na, wala pa. Ang mga kapatid, magpakumbaba ka na. Dinabago na ng Lord yung puso at isipan natin. John chapter 9, verse 26 to 27. When Jesus therefore saw his mother and the disciples whom he loved standing by, he said to his mother, Woman, behold your son. Then he said to the disciples, Behold your mother. And from that hour, that disciple took her to his own home. Kapag nandun po siya, nakakabayubay sa krus, sabi niya. Nakita niya yung kanyang nanay, si Mary. At saka yung isang alagad, mahal na mahal niya yun. Pinagpilinan niya yung kanyang mother. Woman, behold your son. Ano yung ibig niya sabihin? Tingnan mo yung iyong anak. Then he said to his disciple, Behold your mother. And from that hour, that disciple took her to his own. Yung tinutukoy niya na, Behold your son. Huwag kang maawa sa akin. Dito yung son na to. Ako ang kapalit niyan. Isa sa mga alagaan niyan, alagaan mo yan. Kaya inalagaan po niya sa sarili niyang bahay. Yung tinutukoy na son po dyan, yung isang alagad, maaaring walang tinutuluyan.
Pero sabi ng ating Panginoon, woman, behold your son. Huwag kang maano sa akin. Dito ako sa cross. Itong kamatayan kong ito para sa lahat. Diyan ka maawa, walang tinutuluyan yan. Kung kasama mo ngayon na buhay. Gawin mo parang anak yan. Kaya kinupkup niya po ito. The book of Matthew chapter 27 verse 46. At about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? Yan ang unang salita ng ating Panginoon samantalang siya po ay nabayubay sa cross. Ano po ito? Sa verse 45, alas 12 po ito. 12 hour. 6 hours. 6 hour po. Ang 6 hour po ay alas 12 po ng tanghaling tapat. At nagdilim po mula alas 12 hanggang alas 3. Ang 9 hour po dyan is 3 o'clock. Eh kasi po, samantalang nasa krus po siya, marami pong tukso, maraming temptation. Kahit na nasa krus na, come down from the cross. Pero mo, that is the last temptation. Pero mo, nandun na po sa cross. Pinabababa pa siya. Bakit? Para makita yung signs na siya talaga yung Son of God. Ang tanong, kaya niya bang bumaba sa cross? Kaya po. Eh kasi, ano siya eh, Panginoon Diyos siya eh. O kaya yung gawin nyo, kaya wala po tayong kaligtasan. Kaya ang nangyari, nagdilim po, kaya samantalang siya nabayubay sa cross, nagdilim po nung alas 3. Kaya, ang sabi ng mga sundalo na nagbabantay, ba't tinatawag niya si Elijah? Kasi po, yun ang isa sa mga kaso niya, destroy this temple, and in 3 days, it will build up again. Kaya isa sa mga kaso niya po yun. Hindi nila alam yung templo na kanyang tinutukoy ay yung kanyang katawan. Kasi nasusulat na po yun yung gagawin sa kanya. Why have you forsaken me? Eli, Eli, lama sabachthani. My God, why thou hast forsaken me? Tanong, iniwan ba siya ng Diyos? Sa totoo lang po, hindi naman siya iniwan eh. Hindi naman pwedeng ipako yung Espiritu ng Diyos eh. Ang ipinako po yung laman. Yung kanyang body. Yun po yung lamp. Yun po yung alay. Para yung kanyang tugo, ay pantubos po yun. Doon sa cross. Kaya nahirapan po siya. Kaya sabi niya, wala po kasalanan si Kristo. Kahit na namuhay po siya ng tao, nagkatabang tao po siya, namuhay kagaya natin, nauhaw, nagutom, wala siyang tinulugan. Pero hindi po siya nagkasala. Kaya ganun po, masakit sa kanya na tanggapin lahat yung kasalanan ng mundong ito. Wala po siyang kasalanan eh. Pero tinanggap niya po yun, alang-alang sa atin. Kaya yan po ang yung sinabi niya, that the Lord Jesus Christ uttered at the cross, talagang masakit po para sa kanya yun. And in the book of John chapter 9 verse 28 and 29, after this Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, I thirst. I thirst. Hallelujah. Ako'y nauuhaw. Pero mo, humingi siya ng tubig dahil sa malayo from the temple to Golgotha. O kaya nga nagpatulong na po kay Cyrene, yung the Joseph of Arimathea. Kinuha siya ng masundalo para yung cross na dala-dala ni Kristo ay siya na lang. Bakit po? After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, I thirst. Now a vessel full of sour wine was sitting there, and he filled his pans with sour wine, put in his hyssop, and put it to his mouth. Pero mansulto na yan. Humingi po siya ng tubig, binigyan siya ng mapait, suka.
nilagyan sa esponga para naibsan yung kanyang uhaw. Mantala humingi po siya ng tubig. Yung thirst na sinasabi niya dyan, I am thirst. Mga tao, uhaw ako. Ano yun? Saan siya nauhaw? Una, uhaw sa literal na tubig. Pero yung pangalawang kauhawan niya, yung mga kaluluwa na tuyong-tuyo. Ang mission niya ay yung kaluluwa, yung mga tao maligtas. Yun ang mission niya. Doon siya nauuhaw. Sa nauhaw ang Lord, sa mga tao na tuyot, uhaw siya sa pagsunod, sa pagsamba, o sa paghayo, uhaw siya ng mga kaluluwa na nawawala. Mga parang walang pastor, na kung saan sila naliligaw po sa life, kung saan sila napupunta. Sila ay hapis, payat na payat, tuyo, hindi nila alam kung ano kanilang gagawin. Kaya nga, dumating po si Jesus Christ dito para sabi niya sa atin na I am thirst. O kaya mga mananampalataya niya ngayon, ang ating Panginoon ay talagang uhaw. Anong gawin po natin? Tulungan po natin yung manauhaw, painumin. Patuloyin po natin yung mga wala. Pakainin yung mga talagang walang-wala. Kung meron tayong tutulong, tulungan po natin sila. Kung wala tayong may tulong, di panalangin po natin sila. Malaking bagay po ang panalangin. So when Jesus had received the sour wine, he said, it is finished. And bowing his head, he gave up his spirit. Okay? Kaya sabi niya, tinapos ko na yung mission ko. Crucify na ako. Kaya nung sabi ng Matthew 11:28, Come, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon me, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, for my yoke is easy, and my burden is light. Kaya lalapit po tayo sa Kanya, yung mga kabigatan natin, bigay po natin sa Kanya. Magaan po yan. Lahat po tayo, meron dala-dala, pasanin. Habang nabubuhay ka sa mundong ito, may dala-dala ka. Pero bibigat po yan kung wala si Kristo. Kaya sabi niya, lumapit kayong lahat It is finished, tinapos ko na Ang pagsabi, yung stretch his two hands at the cross. All. Hindi siya namimili, hindi siya nagtatangi. All races, all kinds of people. Mga babait, mga salbahe. Yung mga hindi nakakailangan ng kamot o kagalingan. Yun, kailangan pa rin natin. Pero ngayon, tayo po ay binigyan ng pagkakataon ng Lord. Nalalapit po sa Kanya para lalo pa tayong matuto. Why? Because His burden is light. Magaan po ang Kanyang pamato. His yoke is easy. Napakadali. And his burden is light. Kaya pag nasa Lord ka po, talagang grabe po, may pag-asa po kayo talaga. Yung ating pananampalataya po nag-increase. Yung mga problema po natin nasa paanan lang, nasa apakan lang. Habang sumusunod po tayo sa Kanyang panuntunan, naiiwan po natin yan. Sabi ng Hebrew chapter 12, there is a risk that set before me. Kung tayo po naging mananampalataya, meron na po tayong takbuhin. Kaya lahat po tayo, walang exempted po. Walang exempted sa pagsubok, sa kahirapan, sa sakit. Wala po exempted kahit sa kamatayan, wala. Sa kamatayan. Pero sabi ng Lord, yung victory nga, yung kamatayan Bakit? Yung mga mananampalataya, hindi naman na namamatay Natutulog na lang po yan, ikigisingin niya sa taktak panahon. Pero mo, grabe ang Diyos. Sinabi niya yan po sa Matthew 28:20. Hindi kita iwanan man kahit sa katapusan ng mundo ito. Grabe ang pag-ibig ng Lord. In the book of Luke, chapter 23, verse 46. And when Jesus had cried out with a loud voice, and said, Father, into your hands I commit my spirit. Having said this, he breathed his last. Ibig po sabihin, sa kanyang huling hininga, no? Pero mo magliligtas pa siya ng isang kaluluwa.
nagliligtas pa po siya, humingi po siya ng habang. Oh, yeah, may last temptation. Oh, if you're the Son of Man, come down from the cross. Ilang beses binanggit yun. Tinuya, nandun na po siya sa cross. Tinuya, tingnan niya, si Elijah. Nung buhay pa po. Hallelujah. Kaya, kahit na siya po ay namatay sa cross. Yun po ang talakayin natin sa susunod. He gave up his ghost. Ibig sabihin, he gave up his spirit. At saka namatay na po siya. O samantalang namatay po siya, papalian sana ng mga sundalo yung kanyang kasi ganun po, hindi pwede magtagal sa prosyon. Pero nakita nila, patay na po, hindi na pwede, pagpatay na, hindi mo na pwede balian yung kanyang buto. Kasi nasusulat po yun para buo yung katawan niya. Yun niya after 3 days. Yun ang topic natin sa Sunday. The resurrection power of Jesus Christ. The risen Lord. Yan ang topic ko ron. The risen Lord. Hindi po siya nananatili sa libingan. Nakalock-in po siya ng 3 days at 3 nights. Talagang patay po siya. Pero after 3 days, ayan, hallelujah, nabuhay na muli. At karoon po ulit tayo ng pag-asa. Ganon din po rito. Sa araw, mabubuhay tayo. Lalabas tayo uli. Yung virus na yun, mawawala. Panibagong sigla uli. Hallelujah, sana po. Meron tayong mga natutunan, mga leksyon. We learn a lot of lesson to this COVID-19. Not to be humble. To love. To help others. To share the gospel. That we have more time to our family. Hallelujah. Thank you, Lord, for this 7 last word. Ito po yung huling sinalita ng ating Panginoon. Yung ministry ng ating Panginoon, tinapos niya na po. Gusto mong pagpalain po, sumunod ka lang. Sinabing tinapos niya na. Tinapos niya ng kamatayan, tinapos niya ng kahirapan, tinapos niya yung gawa ng demonyo. Wala na po yung pagkagapos sa atin ng kaway. Pinalaya niya na po tayo. Kaya lahat nga ng kalayaan na sa atin Ang kagalakan, ang kapayapaan, pinalitan niya po yan Nung namatay ang ating Panginoon, nung sinabi niya, it is finished, anong kapalit? Kung anong banal na spirit, pag-ibig, love, joy, peace, long-suffering, temperance, gentleness, meekness, perseverance. Ang ganda ng pangako ng Lord. Hallelujah. Kaya salamat po na marami. Pagpalain po tayong lahat. Itong Holy Week na to. Sana po, talagang banal po tayo. At di lang Holy Friday at Holy Thursday ang pagkabanal. Holy Thursday kasi dyan Holy Friday. Pagkatapos ng Saturday, victory! Diyan na naman yung mga kagalakan natin. Fasting naman tayo. Medyo sagradong bagay po. Medyo magpakabait tayo. Ang tuluyan na tayo mabait. Amen po ba? Kaya palain po tayong lahat. Sana po napagpala po kayo at lumakas po tayo. Ingat po.